Wait lang. Nawala ka na naman. Ay, salamat Grace Palangga. Palangga Grace Vlog. Salamat sa tamsak. Di ako nakakadalaw sa LS mo. Busy. Busy sa pag ano ng WH natin. Tamsak Dan host. Salamat OFW of your life vlog. Baka hindi ako nakatambay. Okay lang Palangga Grace Vlog.
Pare-parehas tayong mga busy. Nag-ano lang ako para lang makompleto ko yung oras. Maging ano. Salamat sa pag-share. Wala pa. Ano, ang ano nga konti lang ang nadadagdag sa money ko na WH. Kaya ano, yun muna ang tinatrabaho natin kaya bihira makapasyal sa mga nag-ELS. Kailangan trabahuin muna yun. Pagtapos na saka na tayo mamamasyal kung saan-saan. Kailangan nating magtrabaho. Oo, makadagdag lang to sa oras para may ibang ma-play naman yung taga ano natin, taga-play. Saka na tayo mag ano pag natapos na mamasyal sa mga nag ano nating mga kaibigan. Ay. Ay. Busy sa pangingisas. Kayong dalawa lang ang tao. Busy sila. Ay, nako. Minsa pa. Akyat lang ako. Okay, salamat Palangga Grace Vlog ha. Salamat talaga. Kahit hindi ako nakakabisita sa LS mo, dumadalaw ka sa akin. Iyaan mo, babawi na lang ako pag natapos-tapos ko na to. Ano lang kasi dalawa lang yung gamit natin. Hindi kagaya niyan ni OFW, maraming gamit yan. Pangtambay kung saan-saan. At work na lalo ng mga inquiry. Bakit lang pa tama.
Salamat. Dito tayo maupo na baba. Kaya nga naman hinahinay lang, baka magyaman agad. Kulang tayo dito. Ayan. Dos ni Palangga Tamsak. Oh, salamat. Habang nandito pa tayo sa kwarto na to, mag-LS muna. Pag wala na, magulo na naman doon. Upo lang. Nag-shoutout sa'yo. Ayan. Wow, andyan. Salamat sa Tamsak Cyrus Tagana at Clever Girl Channel. Hello, musta ka na? Ano na ang balita? Buti pa si Palangga Grace Vlog. May business na. Uwi na ng Pinas. Sige. Eto, naghahabol. Kailangan magdagdag ng oras para makaano tayo. Tagal. Nakakaano na rin. Nakakainip na rin mag-antay. Sana nga, kaya lang. Ayan. Pauwi ka na ba, clever, clever girl, sabi ni Palangga Grace Vlog.
Kaya natin yan, clever girl. Kaya natin, tapusin natin to lahat. Para pag uwi natin sa Pinas, ano na tayo, mga YouTuber na tayo, kaya mga vlogger. Kayod muna. Andyan ang supported mong kaya nga pasalamat nga ako kasi andyan siya lagi. Kaya nag-LS ako kasi kulang daw. Kailangan mabuo ko yung 10 hours daw. Nagreklamo Kailangan daw 10 oras. Kaya kailangan kong mag-ano ngayon kahit 3 oras lang. Hindi pa po, tagal pa, kayod muna. Ay. Kayod pa ako dito sa Saudi pa lang, Grace Vlog. Ibang bansa naman magkayod. Nakakasawa na rin dito lagi sa Saudi. Ganun ba? O sige, salamat pa lang kay Grace Vlog. Sige. Ingat sa trabaho. Ako tapos na, mamaya naman. Buti pa, si Clever tapos na yata din ang trabaho. Ako 2 oras lang pahinga muna. Mamaya naman uli, babanat. Kailangan magkayod. Kayod kalabaw. Ingat pa lang ngayon. Salamat. Ayan, si Fatima Arab. Tamsak ko. Salamat Fatima Arab sa tamsak. Kahit hindi ako nadadalaw sa inyo, nandito pa rin kayo. Busy kasi tayo sa pag-aasikaso para matapos na. Unahin muna natin yung yung mga dapat unahin kasi saka na tayo mamamasyal sa mga LS. Habang nandito pa, Fatima Arab, habang nandito pa ako, baka bukas wala naman dito sa mansion na to. Dito muna, sandali. Musta ka na? Malapit ka nang umuwi, no? Dito lang ho, sabi ko. Fatima Arab, malapit ka nang umuwi ng Pinas, Shout out, Baby Pat, sabi ni Clever Girl Lara Channel. Upo lang tayo dito kasi ayan, salamat sa Team CA ng BFF ko. ng BFF ko, napadalaw. 2 weeks na lang pala. Wow, ingat. Buti ka pa, 2 weeks na lang. Shout out at Fatima Arab, sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Ayan yung Team CA mo. Nakapasok kasi busy din, spring din. Oo nga kailangan unahin muna yung mga dapat unahin yung importante. Kasi yung ganito para bang lang naman to libangan lang natin. Hindi kailangan i-priority. We need to spend time with our family. Family. Ay, 3:26 na naman. Hapon na naman, ang bilis lang ng araw. Shout out Baby Dad and OFW.
Nakakangalay din. Kahit nakaupo na, no? Okay na ba? Nilalakasan na nga eh. Nilalakasan na. Tapos biglang kumatok, no? Ano na? Oras na naman. Hello, Palangga Grace Vlog, sabi ni Fatima Arab. Busy na ang mga tao. Shout out sa inyong lahat. Ayan, sa 4 million people in my house. Sige lang. Yung may mga trabaho, magtrabaho na. Ako 2 oras lang pahinga, mamaya naman. Ang dali lang ata ko eh. Dito na naman. Nakakaantok lang. Hi, Hitipot, sabi ni Fatima Arab. W, nagtatrabaho ba yung ano mo? Nagtatrabaho ba yung alagad mo? Ang lamig din siguro dyan. Malamig din. Pero may ano nga naman, ina-adjust ko lang yung aircon. Kasi ano siya, pinipindot ko lang. Nakalagay siya sa 26 talaga. Ang ginagawa ko, nilalagay ko sa 23 para malamig siya. Dati nga wala itong balot na nilagyan ko lang ng balot kasi mahirap maglinis pag papasok mga alikabok. Kaya nilagyan ko ng takip. Sa labas, sobrang init. Dito sa loob, pag hindi mo talaga buksan yung mga aircon, mainit din. Alam mo ba yung mga halaman ko, dati na ang gaganda ng mga bulaklak? Ngayon tuyo na siya. Kahit anong dilig ko, 3 beses pa nga, minsan 4 na beses sa isang araw.
Natutuyo na siya kasi sobrang init dito. Para bang sinunog siya, nagkulay itim yung mga dahon. Mayroon, dalawa kami. Share lang ka ang kasama ko. Nandoon siya sa taas. Dalawa kami. Ito naman ito na tinatambayan ko. Ano lang to, pag may mga bisita ba, pag may haring, may mga ano, dito sila nagtatambay. Tsaka nililinis lang naman to sa isang linggo, 2 beses lang. Ang laki-laki nito. Hindi kakayanin pag isa lang ang katulong. Sabi ko nga, kailangan 3 rin dito eh. Kasi mayroon pang basement sa baba. Kailangan 3 katulong para lahat talaga malinisan. Pero hindi naman ano dito kasi. Kahit ganito kalaki ang bahay, hindi naman yung araw-araw talaga yung isang pwesto nililinisan araw-araw. May araw-araw lang talaga yung palaging inaanuhan ng mga amo. Kaya swertihan din minsan sa amo. Kasi may amo na kailangan araw-araw mo yan linisan. Pero dito sa amin, hindi naman. Sa 4th floor ang kwarto namin. Kaya mahirap talaga maging katulong. Kaso lang no choice tayo. Ganun talaga. Pag umuwi ka ba pati maarap sa Pinas, babalik ka pa ba? Diyan sa ano, Dubai? Ngayon, pasok ko lang tayo kay business. Hayaan mo lang, patrabahuin mo sila. Hayaan mo na yan kahit isa lang ikaw dyan. Huwag mong pagudin. Kasi baka mamaya hindi na sila magtrabaho sa pag ano mo. Ay nako, sana nga maging okay na ang lahat. Maging back to normal na kasi ang hirap. Lahat apektado. Busy ang alagad ni OFW ah.
Ayan, ito, tulugan. Ay, ay, ay. Wala pang isang oras. Lakad-lakad tayo. Candy. Kain tayo ng candy. Ang laki. Ang liit ng candy. Ayan, kabatang. Salamat, salamat. Hello sa'yo, musta na? Musta ang araw natin? Shout out sa inyong lahat. Shout out sa lahat-lahat. At dito tayo naman siguro kasi medyo shout out sa lahat.
Doon nga, sobrang liwanag dito. Ganda talaga. Ganyan ang gawin mong mansyon, Kabatang, sa Pinas. Ganyan ang gawin mong mansyon sa Pinas. Ayan. Shout out Cab, sabi ni OFW. Ganito, Cabs, ang Kabataan, ganito ang gawin mong mansyon sa Pinas. Ayun na may chandelier. Lagyan mo ng ganyan. Paano ka naman tatama sa luto? Hindi ka naman tumataya. Pag tumataya ka yun, malamang. Ay, tatama tayo sa luto pag umaano tayo. Pag nanalo, pag tumataya. Shout out, boss. Boss mo na yan ngayon, si OFW. Ikaw ang boss niya eh. Next month, babalik ng luto. Ay, pag bumalik yun, daming tataya kahit walang-wala. Kasi, gaano sila, matsambahan. Kahit pambili na lang ng bigas, itataya pa. Kasi malay mo, kinamagahan, naging triple pa yung pambili niya sana ng bigas kasi nanalo. Ay. Next. Together and enter and then oo, siya ang boss ko ngayon. Dami ko na naubos dyan sa luto niya na wala talaga swerte. Ano kasi nga eh, pag na pag nanalo ka kasi isang beses, sige, taya ka pa ng taya kasi ine-expect mo mananalo ka pa din. Hindi mo namamalayan yung napanalunan mo. Unti-unti rin parang nauubos. Nababawi na. Kaya wala din. Bakit kaya ganun yung tao, no? Isang beses na pinagbigyan ka na, sige ka pa rin, tataya ka pa ng tataya. Kasi, kumbaga sa inaano mo na eh, baka mamaya manalo ako. Eh, tapos, mamalay-malayan mo, ubus na pala yung napanalunan mo. Nangutang pa kasi mananalo. Ay, nako. Lahat na lang. Ganon, malapit din. Ang oras na ang bilis din umangat. Ay, nako, sana matapos na yan. At minsan nakakainip na mag-antay din. Minsan, kumbaga sana excited ako mag-open ng kasi sabi ko, ala, baka mamaya okay na, malapit na matapos. Nasa 3/4 na. Yun pala, wala pa. Everyday 1/4 lang ang binibigay ni Lolo. Everyday 1/4 and 1/4.
Kung ibigay lang ng buo, tapos na. Kulang na lang. Hindi kasi, minsan kasi may time ba na ano, parang excited ka ba buksan yun? Kung, lalo na pag wala kang ginagawa, ay hawak mo lang naman yung CV mo. Eh, syempre natuon ka doon. O bubuksan mo, tapos nakakapanghinaan ng loob kasi ganito lang yung binigay. Hindi pa buo. Pero okay lang. Sige lang. 1 month pa. Next month sana. Matapos na. Next month, matapos na sana. Malapit na naman mag-alas 4. Bilis talaga ng... Bilis naman ang oras. Nakakainis ngayon si Lolo. Ang laki-laki ang komisyon niya. Ayos lang malagay may napasok. Oo nga, hindi. Sa akin naman, expected mo na ba minsan na, kasi ginagawa mo na lahat-lahat, di ba? Kaya expected mo na, bukas ganito na ako, malaki na. Tapos ano, 1/4 lang pala yung ibibigay. Mas malaki ang kinukuha ni Lolo na ano hindi siya naghihirap Maganda sana kung baga sa ano, pag sa parehas, lahat niya ibigay ba, pare-parehas. Dati nga, isang araw hindi ako binigyan eh. Nabawa kahapon hindi ako binigyan. Tapos pag madaling araw, yun binigay din. Tapos pagdating ng tanghali yun, parang sa isang araw tuloy naging 2 ako kasi nga hindi ako binigyan nung nakaraan. Ganun pala yun. Minsan hindi nagbibigay. Dati, naalala ko 2 araw, hindi ako binigyan. Sabi ko, bakit kaya ganun? Lahat ginawa ko na yung in-update ko na ba? Yung, yung mga apps in-update ko na, in-up ko na yung CP, inayos ko nang inayos. Kala ko ano, yun pala, talagang hindi nagbibigay. 2 araw ako hindi binigyan. Tapos nung pangatlong araw na yun, malaki naman yung binigay. Baka naman huli lang siya basta napasok. Oo, lagi siyang huli. Sa Muni lagi siyang huli. Pero sa ano siya, sa YT, okay lang. Lagi siyang meron. Hindi siya nagbabawas. Nagdadagdag siya lagi. Mas malaki nga eh. Mataas siya. Yun nga lang, ang inaano ko lang, bakit yung sa YT hindi niya binibigay doon ng buo? Sabi ko nga, baka iniisip ni Lolo na pag binigay ko ng buo, matatapos na naman siya. Ayan, K35 Ninja niyo. Ang daming ninja ni OFW Pinagtatrabaho mo yan, pinapasok mo pa. Oo, sa witi ko okay na. Okay siya, malaki siya. Malapit na sana mag 3/4 pag sa YT, pero pag sa Muni wala pa. Kaya sabi ko, ang importante sabi ko, napapasok siya doon. Kasi kung ano, kung hindi mapasok, yun ang mahirap. Na pinaghihirapan mo panoorin tapos hindi naman pala napasok. Sayang lang.
nakakasok. Sana nga lahat nga pumasok. Kasi sabi ko nga, na pumasok naman siya, siguro kung pinapahuli lang, hindi talaga ano, hinahati-hati ba yung pinapasok sa movie pag galing sa YT. Yun nga siguro, ganun na nga siguro ang ginagawa. Kaso lang ang dami ko rin na, ano, na encounter na may hindi binibigay talaga kaagad. Tapos na sila sa YT pero sa mono hindi pa. Pero mga ano, mamalay-malayan mo, tapos ka na pa. Maganda siguro hindi yung tinitingnan na lang yung ano eh, yung isang linggo ka titingin to ka isang linggo. Ako meron din ah. Nung unang-una, 200. Pero binalik yon yung una. Tapos, nabawasan pa rin ako. Binigay lang kalahati. 2 beses ako binawasan, pero yung una, binigay. Tapos yung pangalawa, kalahati na lang binigay. Kainis. Nabawi yung nga rin. Nababawi din naman. Okay lang yan. Tuloy lang ang puyat. Hindi naman napupuyat eh. Kasi iniiwanan naman yan eh. Iniiwanan naman. Oh, dyan lang yan. Sige ang trabaho. Yung may-ari tulog na. Tapos pagising, wala na. Lubat na lahat. Puyat-puyat. Kakantok din. Three 46 na naman. Dati no, ang sisipag magsipag LS, sige lang. Araw-araw. Ako nga dati nung ano, buti nga natapat na Ramadan nung nag-umpisa ako. Kasi kung hindi natapat na Ramadan hanggang ngayon siguro hindi pa ako nakaka-graduate. Mahirap din. Nagpuyat ka ng puyat tapos wala din naman. Dati yung ano masisipag, ngayon wala na. Pagtapos niyan lahat, sabay-sabay naman ang nakakapag
nakapaniwala kayo biglang nawalang LS niya. Hindi kasi minsan ba, pag muni ka na, kung palagi ka lang naman nag-i-LS ng nag-i-LS tapos wala ka namang ina-upload na video, parang wala ka namang makukuhang viewer dun eh. Ang makukuha mo lang habang naka-LS ka, yung mga taong pabalik-balik lang, yun lang. Pero pagkatapos nun, wala namang panonoorin yung iba. Yung mga tao, naman manonood naman ng LS, wala namang nanonood ng mga ganyan. Kaya, mas okay pa, mag-video ka na lang ng video, maganda pa, gawa ka ng gawa ng ganun kasi at least sure mo na mapapanood yun, papanoorin yun ng mga tao. Kasi mahirap naman yung panay ang LS mo tapos wala kang video ina-upload. Wala namang sasabihin ng mga, ano yan, LS lang panonoorin natin, siya lang naman, yung host lang naman ang sasalita. Hindi kagaya talaga pag sa video, marami kang viewer na makukuha pa. Paulit-ulit siya. May mga oras na sila pang playing, kaya pahinga muna. Oo, tama, kapag muni ka na sa manonood ka na mag-focus kasi doon ka kikita, hindi na dapat sa mga kundi kita. Kaya nga, kasi di ba pag namuni ka na, hindi mo naman kailangan makadami pa ako ng WH kasi hindi mo na yung kailangan. Ang kailangan mo na ngayon yung viewers na. Oo. Pag nakadami ka ng viewers, doon ka kikita. Malay mo, sa mga video mo, hindi mo malayan, ang dami na palang nanonood. Aabot na yung mga 1K yung viewers mo, o di, laki ng kita mo doon. Kasi may mga iba naman talaga ngayon, hindi ka na, yung mga namuni na dating pinapasukan ko, wala na ngayon, hindi na sila nag-LS. Parang na, ang nagiging priority na nila, magawa sila ng video kahit may iksi lang, basta may mapanood yung mga tao. Hindi kagaya noon na, sige lang, LS ng LS kasi WH ang hanap. Ngayon wala na, kailangan ng viewers ang hanapin mo. Oo, kung mayroon kang mga alam mo ba yung mga nagsusuper chat lang naman? Halimbawa mga kaano mo na rin na tamad din. Halimbawa, gusto niyang magkaroon ng channel na gano'n tapos natatamad siya. O halimbawa ako, mag-aano ako sa'yo na maging super chatter mo para ikaw na mismo magtatrabaho para sa akin. Ilalapag mo kung nasa usapan yun kung ilan ang kailangan mong ilapag yung bahay niya, ilang beses, kung magkano ang bigay mo. Kaya, wala din. Sa ngayon, bibihira naman ako. Sa umpisa lang ako nakakita ng bagong muni siya. Siguro ko mga ilan rin yung nagpalipad ba. Tapos mga sunod-sunod na pagpasok ko, wala na. Wala nang mga nagbibigay. Kasi ganun din naman eh. Pag yung mga join na yan sa mga nagiging muni, may nakalagay na join. Magbabayad din naman eh, magbabayad ka sa kanila para makakuha ka yata ng mga na yan, bronze, mga ganun pa, ganun. Hindi na yun, kailangan habulin pa. Ayan, Ives K. Velascos. Hello, musta ka na? Gawa muna tayo ng oras. Mas maganda pa talaga lagi may yun ang importante ngayon. Pag muni ka na, kailangan lagi kang may video. Kaysa mag-LS ka nang mag-LS na wala naman. Kasi ang inaano mo lang naman sa LS, oo, may mga taong labas-pasok nga sa harang mo, may maglalaro. Pagkatapos nun, wala na. Isang lang yun, ilang oras lang yun.
O halimbawa 4 hours ka mag-LS, yung oras na lang yun, doon lang may mga tao ka. Pag natapos na yun, wala na, baliwala na yan. Sabi ko nga, sa mga hindi pa kailangan ng WH, sige lang, mag-LS lang ng mag-LS. XK, tapos na ang trabaho mo? At ka na, alas 4 na rin pala. Ako 1 oras na lang. Para buti natapos na. Oo, may mga nga yan. May mga video siyang na-upload. Yung madali ba ma-search, kailangan yung title mo ba? Yung pamagat ng mo, yung madaling ma-search. Yung kahit sa, halimbawa, sa title mo, may 3 man lang doon na makuha. Yun ang mong tag. May 3 man lang doon. Pag nag-search ba, may 3 pag hinanap na, ah, yung halimbawa, para saan, yung gano'n. O, pag tinype mo yung para na yun, ano ang gamit gano'n, automatic, makikita na yung sayo. Kasi raw pag sa pamagat pa lang, pag para madaling ma-search, kailangan doon sa pamagat mo, may 3 man lang doon na makuha. Sa akin kasi dito wala namang ibang maano na kasi ano naman ang i-video natin dito kasi kaya mahirap talaga pag hindi ka nakakalabas, wala ka namang makukuha ng ibang view. Dito lang. Kaya mas maganda pag nakakalabas ka o kaya sa Pinas talaga. Gawa ka ng gawa ng video doon. Si Lucy ang gawin ko. Nandyan sa taas nandyan sila mga gising pa. Hindi naman sila yung dalawa lang ang tulog. Sabado na naman bukas. Dapat may taga-kuha ng video sa Pinas tapos taga-post ka. Wala namang maasahan doon sa atin. Kung hindi talaga ikaw mismo ang gumawa, basta lang kuha ng kuha. Mahihirapan sila mag-send sa'yo. Pag halimbawa galing Pinas tapos isi-send pa sa'yo dito, wala. Ubus yung Tamad nga din kasi sila sa Pinas kasi nga yung wifi, pag nagsisend sila, ang bilis maubos. O di ilaro na lang nila. Yung iba ipanood na lang. Kaya huwag na mag-expect na may magbibideo galing doon pa punta dito. Saan ako lalabas, Ibski? Dito sa rooftop. Doon ako sa may tangke. Doon ako sa ibabaw ng tangke magbibideo ng mga bubong. Lahat naman pag lumabas ka dito, pag umakyat ka ng rooftop, mga tangke ng tubig ang makikita mo. Wala din naman. Wala, bawal pa tayo ng hina nun. Kaya nga mahina rin ang signal sa Pinas, pangit din. Bawal pa tayo pumunta ng mall, hindi na next year, pwede na daw pumunta ng mall. Pag wala na ang lahat. Pag okay na ang lahat. Pag okay na ang lahat. Grabe naman ito, umiiko pa.
Mga tamad nga, gusto lagi nakanganga na lang minsan. Mga tamad lang mga tao sa atin. Wala, ewan ko ba, mga pinagagawa. Utusan mo na, i-video mo man lang yung ganito, ganun, kahit na 10 minutes lang, hanggang 10 minutes lang, okay na. Wala eh. Tapos pag, kasi ang ano lang naman, hindi rin naman makakasend sa'yo, mahina rin yung signal. Kaya dito, habang nandito ka, ang maano mo lang na mga video may upload mo, mga bubong-bubong, mga, mga kisame ng ay, mga bubong ng kapitbahay, mga tanggi ng tubig. Paglabas mo naman dito, yan, mga puno-puno na ngayon, yung mga halaman ko, tuyong-tuyo na parang sinunog. Itim na yung mga dahon. Ang hindi na lang na ano yung mint, tsaka yung talbos kamote ko, yun na lang ang green na green pa yung dahon niya. Tinalbusan ko yun kahapon. Pinatong ko sa ano, ay pinakuloan ko lang ba yung talbos kamote tapos pinigaan ng kalamansi. Ayun. Parang ano din, parang nasa Pinas ka lang, partner toyo. OFW, nasan si bro mo na nangangawil na naman? Madami na namang ano, maya-maya sabihin madami na namang matambaka. Kaya nga wala naman tayong magagawa magaganda video nito kaya kapag mo inaabangan na lang yung mga sikat na balita, lagyan ng konting borloloy, ayos na yun, easy ang pera. Yun na nga lang, yun na lang ang pag-asa. Ikaw na ang bahalang mag-trim, magupit-gupit dyan para gumanda lalo. Wala eh. Nakakasawa naman yung lagi na lang paglabas mo ba, yun at yun pa rin ang gagawan mo ng video. Pag dyan naman sa dagat, puro dagat din naman. Wala namang iba, mga kapitbahay mo, barko din. Pag dito naman sa lupa, wala namang iba. Kaya wala lang talaga. Ganyan lang. Ano nga muna, sandali lang. Ina na ay, nakaisang oras na din. Ay, na yun. Nakaisang oras na din. Is na rin. Hindi natin si Tomate. Mahirap mag-interview sa mga taong sikat. Hindi tayo makakaano nun. Saan kaya yun?
Pag sa Pinas ka, marami kang mapagpipilian. Ang dami mong pwedeng interviewin doon. Sabi ko nga kay OFW doon sa ano eh, sa mga kamangyanan siya pumunta. Nako, isang video niya lang doon. Interview, viral na kaagad yun. Di ba? Sa ano lang siya, mag-ano lang doon sa mga kamangyanan. Oo, sa mga kamangyanan. Yung mga bata na nakikita ko nga, oh, pasan-pasan may ano dito sa likod. Tapos yung bata dito sa harap, oh. Lagyan ko ng ano. Ganda-ganda na nga eh, pag ganyan. Yung naalala mo ba yung mga sa sina Cara David, yung pumupunta sa mga doon sa Mindoro, mga kaanuhan, sa Bulalakaw, yung mga ganun na lugar. Sabi ko nga, isang ano mo lang doon. Okay na. Ano ka, sikat ka doon. Interviewin mo lang yung yung tagabantay nila doon. Pwede na. Sabi ko nga, nung umuwi nga kami doon, yung nung paakyat pa lang sa bundok na yun, ang ganda-ganda na ng view. Sabi ko nga, ngayon lang natin naisip kung kailan andito na. Samantalang nung nandoon sa Pinas, hindi man lang inisip na mag-video-video doon. Saan may ganun nasawa? Iditi natin, magiging 10 yung ulo ng sawa. Kambal na ulo. Dapat umuwi ka na lang. Para pagbalik mo, marami ka ng video. Uy, ano na, nagsusuot na ng mga ano na ngayon yung mga mangyan na, ang gaganda nga ng mga cellphone. May mga cellphone na sila, ang gaganda. Tapos mga nakasuot na sila ng mga tsinelas. Bihira na lang yung mga matatanda na lang nakikita kong nakasuot ng bahag. Tapos nakakita ko doon ng ano, yung mga baboy na ang iitim, maliliit. Mga native. Gaganda. Yung mga nakasabay ko na mga nakita ko doon pag may, ano, may tiyanggian. Bumibili rin sila. Sabi ko nga, oh, gaganda lang mga cellphone nila. Samantalang, sabi ko samantalang yung iba, hindi pa ano. Tapos bili na sila ng mga tsinelas, mga damit na. Hindi naman pahirapan na pabalik ngayon. Marami nang nakakabalik dito, Ives. Hindi na pahirapan ang pagbalik. Okay na. Pabalik lang naman. Marami na rin naman nakakabalik. Hindi, tamang-tama. January ka naman yata babalik kung makauwi ka. Hindi naman na. Isang oras na. Mga 2 oras lang. Okay na. Ilang oras ba? They said, 3 yata ang oras.
Hindi, ano, ngayon, aanuhin na yung ano, yung quarantine, 3 days na lang. 3 days na lang ngayon. Pag galing ka dito sa ibang bansa, 3 days na lang. Hindi na kagaya na dati na 14 days bago ka makauwi sa inyo. Ngayon hindi na, 3 days na lang. Hayaan mo na yan. Mahirap na ba sa Kalapan ngayon? Huwag ka na muna umuwi. Diyan ka lang. Magpa-package ka na lang. Ay, nakakamulit. Ayan, 1 oras na. Hayaan mo lang yan. Mga tax-tax na yan. Ganon talaga. Oh, 21 na. Biyernes pa lang ngayon. Walang mga trabaho. Friday. It's Friday. Lamok mo naman. Sige lang, extended lang. Dito na lang. Ako sa 2022 pa. 2022 pa na maganda umuwi. Saka na mag-uwian. Ginit na. Kahit hapon. Wala nang uwian muna. Oo. Dito muna kasi kung uuwi lang naman tapos babalik pa.
O para wala nang balikan, mag-extend pa ng 2 taon ulit. O, di yung ticket mo, hingiin mo na lang sa hingiin mo na lang sa ko. Hingiin ko na lang yung para sa ticket ko. Di, maganda, may pera. Dito na lang tatanda. Kung 2021 pa, ano pala ngayon? 2022. Hi. Sa 2022 pa tayo uwi. Kailangan, para pag umuwi ng Pinas, kailangan may pera kasi pag wala kang pera, kawawa ka eh. Kailangan ng pera pag nasa Pinas ka. Ay nako, hindi ibibigay. Kasi yung naalala mo si Santi dati, yung kasama ko dati, nag-extend yun ng 8 buwan nga lang, pero yung para sa bakasyon niya lang, kasi 1 buwan lang eh, binigay sa kanya. 1 buwan ang binigay sa kanya. Binigay din, kaya sabi ko nga, malay mo kung ibigay di, ano yon, ticket na back and forth. Maliit lang yun na pera sa atin. Ano naman, sakit naman. Oo, kasi 1 buwan sa bakasyon, tapos yung ticket mo na hindi siya back and forth na ticket, yung pauwi lang. Tapos 1 buwan na bakasyon, yun yata ang ibibigay lang sa'yo. Kasi hindi ka na babalik eh. Pag hindi ka na babalik. Ikaw, boss OFW, kailan balak mo? Uuwi na daw yan. Uuwi na daw siya sa 1 taon, uwi na lang daw siya. Doon na daw siya sa kabundukan manirahan. Kasi alam mo ba, mahirap umuwi ng walang pera. Kasi ang sa atin, sa Pinas, pera talaga ang kailangan. Uy, wala. Naku, wala pang plano. Wala ka pang plano talaga. Huwag ka na, mahirap magplano. Kailangan lang, hindi mo expected na makakauwi ka na. Mahirap asahan, Ibski, mahirap asahan lang yung YT na yan. Kung walang mga anak na ganyan, okay lang. Kung ikaw lang mag-isa. Kaya kailangan pag uuwi ka ng Pinas, kailangan may mga plano ka na ganyan ang gagawin mo, ganun. Tapos, hindi lang plano, kailangan talaga ng pera. Buwan-buwan magtabi ka ng 100. Ay, nako. Hirap lang isipin. Kung saan kukuha ng
sinabi mo pa, pag nandoon ka, para bang ang hirap. Ang 500 mo, isang araw na lang, 1,000 isang araw lang, kulang pa. Ang sa mga mahal ba ng bilihin. Kaya nga kung noon pa sana naisipan na nakakakunik pa. Wala Walang maitatabi, puro ano lang. Yun nga ang mahirap ngayon sa atin. Kung lahat tayo nasa Pinas, wala man lang na kahit nandito sa ibang bansa, kahit isa na nandito sa ibang bansa, kung puro sa Pinas lang, wala talagang mangyayari. Kagaya ng ganitong nagkaroon ng pandemic sa atin. Hindi lang sa atin, dito sa buong bansa. Lahat apektado, kaya paano na lang kung lahat tayo nasa Pinas, saan tayo kukuha ng pang-araw-araw? Wala na, hindi na yan mangyayari, IBSK, kasi lalo na ngayon na mag-o-online na siguro ng klase sa klase. Hindi pwedeng mahina ang ano nila kasi dito na nagtatrabaho yung dalawa. Huwag na iasa sa gobyerno ang tulong. Kailangan sarili mo na. Hindi na kailangan iasa pa. Kasi wala din. Hirap nga ngayon talaga. Magkaroon ka man ng negosyo, tapos ganyan pangyayari, wala din. Wala nang pagkakakitaan. Ay, buhay na lang, ganyan na lang talaga tayo. Buti pa dito, OFW, pag gusto mo ng sariwang isda, nakakatikim ka. Pag nandun ka sa Pinas, kailangan mo, mag-abang ka pa ng hindi pa sariwa. Dito ka na lang. Oo, di pwede asahan naman sa dami yung tao sa Pinas. Kaya mas maganda may sarili tayo, tago ang buto tayo dyan dito sa taas ng malaki niya, negosyo niya. Maganda na yan si Jen. Kaya nga, kung wala ka talagang sa negosyo sa Pinas, o kaya kung isa lang talagang pinagkakakitaan mo, walang mangyayari. Kailangan madaming sideline na pwedeng pagkakitaan, humina man yung isa, may isa pa. Hindi lang ba nakapokus sa iisa lang. Kailangan madaming maisip na negosyo na patok sa mga mahihirap. Yung pangmasa ba na negosyo. Yun ang kailangan Pero bakit kaya sa atin yung mga nagnenegosyo ng mga damit, mga ganun, ang dami pa rin mga nag-order din naman. Walang-wala na nga pero mga pabango, mga madami pa din. Kaya nga parang mapapansin mo na hindi naman naghihirap ang mga tao. Kasi nakakabili pa sila. Pag mga dalaga pa, IBSK, kagaya niyang kina Jen, sa ikaw, kahit pa paano nakakaipon. Kasi wala pa, kumbaga sa wala ka pang sarili talaga na pinapag-aral, na binubuhay. Nasa sayo, bigay ka sa mga kapatid mo, nanay mo, ganun lang. Mga tao sa Pinas, puro mga order-order.
Inuuna pa yung mga damit kaysa pagkain. Kaya parang mapapansin mo yung mga tao, hindi rin naman naghihirap. Yun nga eh, yung iba naman kasi, pag malaki na ang kita, malaki ang gastos. Kasi nga iniisip nila, malaki naman ang kita ko, bakit hindi ko gagastusin yung mga kinikita? Kailangan ano lang, balance ba? Pag kumita ka sa ganito, kailangan yung kalahati nakatabi na. Hindi yung pag ano, ay kumita na ako, kailangan mamili na ako ng kung ano, ano kasi kumita na eh. Halimbawa, pag magtayo ka ng tindahan, yung puhunan mo, para bang, halimbawa, ganito lang kalit ang puhunan mo na nga, tapos tumubo na siya, kumita na. Hindi mo ba inisip na yung tubo sana, idagdag mo na doon sa puhunan? Hindi eh. Mamimili ka na ng kung ano-ano. Kasi nga, tubo na yun eh. Hindi mo na mamalayan, nauubos na pala yung tinda mo. Pero okay lang kasi at least. Pag may pera, mas malaki pa rin din ang gastos. Yung mga iniisip kasi na may pera naman eh. Bakit hindi gagastos? Dapat kasi ano, ang hirap naman kasi na sa atin kasi pag sinabi mo na sa ulam lang isang ulam lang, hindi pwede na isang klase lang eh. Kailangan may iba pa talaga. Oo. Kaya paano talaga kakasya? Ano ba, pamalingki mo na lang. Ito na lang pagkasya natin pamalingki. Tapos may makita kang iba, ay bibili tayo ng ganun. O di nabawasan na naman yung pamalingki mo kasi binili mo na naman ng iba. Kaya wala talaga. Walang asenso yung mga ganyan tao. Hirap, kaya kailangan talaga umuwi marami kang pera. Hindi naman yung uuwi ka marami kang pera kasi ipang gagastusin mo lang ka. Umuwi ka, marami kang pera, itayo mo ng negosyo doon. Yung kikita ka araw-araw. Disiplina sa sarili. Pag may nakita ka lang na mga pagkain-kain dyan, bili ka ng bili. Hindi mo na mamalayan yung budget mo na pala yun para sa isang linggo na wala na. Hindi ka nga pwede sa atin mag-budget ng para sa isang linggo. O halimbawa ito, para sa isang linggo itabi ko na. Kasi pag may nakita ka, na iba naman, o may makita yung mga kasama mo doon, ay bili ka ng ganun, o alam man, hindi mo bawasan, di ba? Babawasan at babawasan mo ba din? Hanggang yung budget mo sa isang linggo, napunta na sa isang araw lang. Lalo pa yung mga bata, pag may nakikita na ganyan, may mga nagtitinda doon, ayun, may tinda doon, bili tayo. O, merienda. Eh tayo, okay na sa atin, okay na yung mga kamuting kahoy, saging na mga merienda. Yung mga bata ba, papayag na gano'n ang merienda? Wala. Huwag niya pagkakatiwala ni Diyos sa ibang tao. Naku. Mahirap talaga. Kung magninegosyo ka, kailangan ikaw ang humawak. Kahit mga kamag-anak mo, kahit kapatid mo pa yan, huwag na huwag mong ipagkakatiwala ang negosyo. Kasi negosyo yan eh. Oh. Kung gusto mong magnegosyo, ikaw mismo ang humawak. Hindi yung, magninegosyo ako, papaano ko na lang. Ikaw magbabantay, papabantay ko na lang sa ibang tao, siya ang hahawak. At yan na lang, Diyos ko, hirap. Kung hindi mo lang naman mababantayan, huwag ka na lang muna magnegosyo. Kasi kagaya rin yan magpapaalaga ka ng mga hayop. So, paalaga ako ng baboy, 2. Tapos sabihin, nanganak na pala, ganun. 8 yung anak, sasabihin lang sa'yo, 4 lang yung anak eh, namatay kasi yung iba. Wala na. Wala ka namang magawa eh. Bakit? Nakita mo ba eh, andito ka. Oh, pinaalagaan mo yun. Diskarte din nung nag-aalaga yun. Nga, Pinoy gusto talaga natin baitin.
Hindi, kasi gano'n naman talaga, 'di ba? 'Pag magpapaalaga ka sa mga hayop na lang ay pagkakataon kahit nga sa pera, uso sa atin kasi sa pera, 'di ba? Ipahawak mo, bakit nililista ba nila talaga 'yun araw-araw na ito may kumuha? Sasabihin sa'yo, ito lang yung naging tubos ng pera natin, oh, kasi wala namang gaanong kumuha. Pero hindi mo alam, sa dami-dami ng kumukuha nun. Oh, kasi alam mo naman ang mga nangangailangan. Wala ka namang magagawa, alangan mang pilitin mo na, baka ganun-ganun. Oh, di sasabihin sa'yo, di wag ka na magpahawak. Kaya lahat ng klase ng negosyo, kung magne-negosyo pa, kailangan ikaw mismo ang humawak, ikaw ang mag-manage. Salamin yun. Nagsasalamin yun. May salamin kasi ako. Ay, nako, nako, nako. Business is business. Tapos napunta sa monkey business. Mhm. Nagbaboyan kami 20 piraso ang lalaki ng baboy, may gito 100 kilo. Nung bininta, wala kami. Ang nangyari, lugi pa sa tapos nakabili sa sakyan yung nag-alaga, sakit sa bangs. Ganon talaga. Oh, tingnan mo nga isipin mo na lang yung iba nga pinagkatiwala yung siyempre ikaw naman padala ka ng padala kasi nga ganito na kung sa ano yung negosyo nyo umaangat na, umaasenso na, padala ka, kailangan natin ng ganun. Tapos sabihin sa iyo nag nalugi yung ano, yung ano ba sa mga ganyan mga hayop na nga lang, nalugi yung babuyan natin kasi nagkasakit. Kaya yan lang ang natira. Ay, wala ka namang magawa kasi nga namatay daw. Hindi mo alam, bininta na pala sa kanila na yun. Ikaw na nagpapakahirap, wala kang ano, kumbaga sabi nga nila, yung mga nagpapakahirap, may bahay, pero yung nandoon lang na umaasa sa mga ano, may bahay pala, yung nagpapakahirap, walang sariling bahay. Nakikita rin lang. Ang hirap ng gano'n, no? Yung kaibigan ko nga, nagpadala siya ng nagpadala. Kapatid niya ang pinapamanage niya. Kasi papatayo daw ng bahay. Papatayo ng bahay. Tapos pinicture na, ganun-ganon. Umuwi siya, puro poste lang pala. Hindi nabuo kasi yung bahay ng kapatid niya ang nabuo. Yun ang naging maganda yung bahay ng kapatid niya. Yung bahay niya, 4 lang na poste. Oh, tingnan mo, kapatid mo na yan mismo ha, pinagkatiwala mo yung pera. Wala din talaga. Pagdating sa pera, wala na siguro ngayon mga ano-ano, no? Mga kamag-anak, kapatid. Sakit yun, kaya nga, kinis talaga. Saan mo kukunin yung 70,000? Oo, nakakapanghinayang yun, di ba? Sa laki-laki. Expected mo nalalago yung 70K mo. Tapos wala din pala. Hirap nga, ano. Pag iisipin mo ganyan ang nangyayari, wala. Kailangan talaga ikaw na mismo. Ang hirap pag ganon. Kailangan ikaw talaga makikita mo na ganito talaga na ito na yung negosyo ko, ako mismo yung humahawak, nakikita ko na tumutubo talaga siya. Tapos yung mga sosyo-sosyo, gusto niyo ba yun? Ikaw, Cubs, na ano mo na ba yung mga sosyo-sosyo? Uy, magsosyo tayo sa negosyo, ganito, hati tayo sa ano. Tapos wala pala. Sa akin, pinagpadala ako, ganun pera kapalit palay. Ah,
Maganda yun kasi nakita mo kaagad yung ano, may palay kayo kaagad. Yung kasosyo mo sa negosyo, mas lumaki yung lumaki yung naging ano, alam mo may kasosyo ka sa negosyo. Hindi mo pa alam, may sarili na pala yun na negosyo. Kasosyo mo lang siya, pero may sarili, nagkaroon na siya ng sarili. Tapos ikaw na kasosyo, wala. Kasi inaantay mo lang eh, na ganito, siya ang nag-ano ba sa'yo na, ito yung ano natin na ganitong buwan, ito ang income natin sa ganitong buwan. Oh, hirap. Mga sosyo-sosyo, kaya magsulok ka na lang. Isa makipagsosyo ka pa. Sure na pasok talaga yan sa'yo, ikaw ang hahawak. Kasi nga, pag nakikipagsosyo raw, kumbaga saan, lalaki daw lalo. Kasi dalawa kayo eh. Hindi nga eh. Kumbaga sa ano, kung alam mo ikaw, o sige sosyo tayo, ako ang magmamanage. Ikaw lang mag-ano sa akin ng puhunan. Mahirap din. Kung parehas kayo magkasama siguro na tayong dalawa ang magmamanage, sosyo tayo, tayong dalawa, alam mo kung magkano talagang pumapasok buwan-buwan. Oo, sila ang yayaman, talo ka. Eh, kung ikaw naman parang nahihiya ka ba magsita rin, wala, lalong lugi ka. Kasi nahihiya ka na anuhin siya eh, yung kasosyo mo na bakit ganun, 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 oh. Talo ka pa, lagi pagtatahimik-tahimik ka lang. Kailangan pag nagninegosyo, ano, malakas ang loob mo. Yung ano ka, nakikipagtalo ka sa mga umano sa'yo. Basta alam mong nasa tama ka. Kasi pag may negosyo ka, no, hindi maiwasan na may mangungutang talaga sa'yo. Tapos ikaw naman, kung medyo mahinang loob, mabait ka naman, ganun sasabihin mo, nakiusap, sige, hindi mo na ako magbabayad kasi ibibili ko mo ng ganito. Wala, hanggang sa puro na lang pakiusap, linggo-linggo, pakiusap, wala na. Kailangan, ano, bawal ang utang. Kailangan natin ng cash ngayon. Ay, nako. Minsan talo, madalas talo, lugi. Hindi kasi, ang negosyo kasi, depende. Kailangan talaga yung patok sa masa ang gawin mong negosyo. Kasi kung magninegosyo ka na, ang mga binibenta mo, hindi naman kaya ng mga tao, talagang lugi ka doon. Nalakasan na hindi pwede sobrang bait sa negosyo. Mag-charity ka na lang kung mabait ka. Oo. Kasi pag sinabi sa'yo na makiusap na ganito, hindi na muna ako magbayad sa kanila lang. Wala, lugi ka. Oh, paano na yung puhunan mo? Mahirap pag ganun. Kasi pag ano, tsaka kung ang mga negosyo mo pag ganyan mga tinda-tindahan, okay lang yan mga fishbowl. Oh, may mayaman sa mga fishbowl na lang ah. May umasenso sa mga ganyan, mga street food na yan. Kala mo ba kahit maliliit lang yung mga ganyan? Kasi nga, mabili, mabenta, kaya ng mga tao, kaya ng kahit mga bata, kaya nilang bilhin. Pero kung yung mga ganyan-ganyan, mga pabango, mga kung ano-ano ang mga nininegosyo mo, hindi pa, hindi yan papatok muna sa mga estudyante, mga bata, mga ganon. Mga pagkain.
mga kantin muna sa harapan ng eskwelahan o kaya sa may mga construction site. Yun ang maganda sana. May mga tricyclean. Yun ang maganda mag-ano ka, magtayo ka ng negosyo doon. Oo, di ba marami pa yung pwede benta sa base. Oo. Oh, libre pa dyan. Pwede ka nang makakuha pang ulam-ulam nyo. Itong mini-mart namin ngayon, pinasara ko na yan lang tindera namin ang kaipon. Yun ang mahirap. Bawat binta bulsa. Mahirap nga kasi. Pag maganyan kayo, bakit kasi nagkuha ka pa ng tindera? Kayo-kayo na lang. Oo, kung hindi naman kaya mag-manage ng tindahan, di paupahan na rin lang talaga. At least monthly, sure na may income ka. Tapos, mas maganda pa rin yung yung nangungupahan sa'yo. Talagang monthly naman nagbibigay. Hindi yung ngayong buwan magbibigay, tapos nakikiusap naman. Sa sunod na buwan, 2 na ang ibibigay ko sa'yo. Tapos sunod naman, 1 lang muna kasi kulang. Wala na. Lugi ang negosyo natin pag mga ganyan. Ay, nako. Ayan, sa kwento-kwentuhan natin, mag-aalas 5 na din pala. Iiwanan ko lang siya na may babalik-balik ang mga 1 oras kasi hindi mo maiwasan talaga ibski sa mga sari-sari store ang mangutang. Pero kung mangutang naman, siguraduhin mo na sa'yo bumibili. Kasi mahirap din naman na sa'yo nangungutang, sa iba bumibili. O, sa amin ganyan, sa mama ko, may tindahan yung mama ko sa probinsya. Makikita mo doon sila bumibili sa kabila na tindahan. Pag mangungutang, doon nakakarating sa bahay ng mama ko. Mangungutang siya ha. Ang layo, may dadaanan na ilang tindahan bago sa amin. Doon sila nangungutang sa amin. Pero pag bumibili, kaya minsan sinasabihan ko yung mama ko, sabihan mo naman na pwede naman mangutang pag basta doon lang sa bahay din bumibili, hindi yung puro utang lang sa atin. Mabait din naman kasi hayaan mo na kasi wala din naman sila. Ay nako. Utang sa'yo ang pagbili sa iba. Yun ang hirap nga. Oo, mas may wala puhunan, may kita. Yun nga ang maganda eh. Hanggang 6:00 Ibski, anuhin ko hanggang 6 o'clock. Pero magtatrabaho na muna ako na 5:00. Magdidilig lang ako ng halaman doon sa labas. Babalik na lang ako pag 6:00. Kasi 3 hours lang anuhin ko. Biro mo, namangkat pa kami ng 200 sa kunong sa Mindoro, naubos ang bigas, wala ang puhunan at benta. Grabe naman, ang laki na pa rin pala kabatang ng nalulugi sa'yo. Kung naipon mo lang yun, sayang din. Ako hindi. Sa kusina sa labas, maglilinisan ko rin lang. Kasi nagprito ako kanina. Hirap na, nakakadala na pag mga ganyan lagi ang nangyayari. Ipunin mo na lang yung pera mo, tapos paggawa ka ng mga bahay na paupahan. Yun. Kasi kung walang magmamanage ng negosyo, yun na lang monthly. Kaya nga, Diyos ko. Hirap talaga pag ganun na kalaki na nawala sa'yo pag iniisip mo. Ay, naku, makakabaliw pag Ay, kasi. Maganda talaga na lang mga paupahan. Ngayon, ang buhos ngayon, mga paupahan, mga inaano nila ng paupahan. Kasi, na ngayon, madali na kitain ng pera pag mga paupahan ang negosyo mo. Pero dapat pipiliin din yung mga hindi balasubas na mangungupa.
Sus, siguro ko pag ganyan nangyari sa akin, hindi ako makatulog. Baka hindi mapigilan ang emosyon, mabalik. Pag-iisipin mo na ganun kalaki ang nawalang pera. Ay, nako. O sige, Evski ha, salamat. Iwan lang yan dyan. Ano na rin naman ako. Iwan ko lang to kay OFW, siya nang bahala. Dyan muna kayo. At ako'y magtatrabaho na saglit lang. O sige, iwan lang yan dyan. Bantayan mo lang. Bababa ka ba? OFW, lalabas ka na din ba? O sige. Sige, iwan lang natin yan. Saglit lang. Hanap kayo na lang ni Kabatang. Sige na, dyan mo na ka.
Malapit na.
256. Ayan, karan 52, malapit na. 57 na. Pagod. Ang init sa labas. Lapit na, konti na lang, konti na lang. Sandali lang. Konti na lang. Dali. Ayan, 3 oras na. Salamat guys. At may trabaho pa ako. Bye bye.